Good morning mga kapuso! Karon sa Spotlight, atong makauban ang Lady in White nga si Hannah Fe Morales. Mas nailahan siya mga kapuso sa tawag nga Ate Pai or sa ngalan nga Pai sa iyang mga friends, sa mga estudyante, diba? O sa iyahang mga family members ninyo. So nailahan siya Pai. Og siya pud mga kapuso ang nag-top 5 sa baguhay lang most outstanding student leader sa Tibok, Pilipinas. May buntag, Fe? Or Pai? Hello, Pai. May buntag, ma'am, no? All right. Kay taga Davao Oriental man ka. So, kay balog yun kag greetings in Kinamayo. Gamay lang, ma'am. Sige no? daw, i-greet daw ang ating mga kapuso, Be, in kuan sa Kinamayo. Madayaw na adlaw o madayaw na dum, mga kapuso, no? Sa mga tagamati o sa probinsya sa Davao Oriental. Yes, congratulations for sure ang mga taga-Mati Davao Oriental ug ang tibuok Mindanao. Very proud of you. Kay siya lang ang nag-inusara nga taga Mindanao, mga kapuso, sa top 10 nga most outstanding student leader. How does it feel? Syempre po, unang-una sa lahat, no? By the time na nalaman ko, napasok ako bilang top 5 sa top 10 outstanding student or leader of the Philippines, ay kumbaga sa Bisaya pa, no? Mapasalamatan dyan. At pangalawa naman po ay I feel honored. Pangatlo, I feel empowered. Kasi very thankful po ako dahil kumbaga ang parangal na ito, no? Ang karangalan na ito ay bunga na rin sa lahat ng sakripisyo, mga hakbanging ginawa, lahat ng mga donasyon na ipinaabot ng ating mga kapwa kababayang mga Pilipino, sa lahat ng mga programang aming sinagawa. Ito rin po ay, kumbaga, nagpapasalamat din ako lubos dahil sa mga suporta na ipinakita ng aking mga kapwa taga-Mati at gayon din sa track po na siyang nagsagawa ng paghahanap ng mga best leaders po sa ating bansa. Umubuan ng wika ron, no? Very well said kaayo, Paino. Pero sa imuha, during being a student leader, unsa ba itong mga ginahimo ninyo mga activities? Okay po. Meron kaming pang-campus na mga activities po at meron din kaming pang-community na mga activities or mga programs. Kasi I do believe na as part of the academe ng university, the Davao Oriental State University po, na yung pananagutan namin ay hindi lamang sa loob ng universidad. Kundi meron rin tayong lahat ay meron tayong responsibilidad at pananagutan sa ating komunidad. Ano pat, tayo na sa isang akademikong institusyon, kaya't naman ay tumulong tayo sa ating komunidad tungo sa pananaliksik, kung ano pa nga ba yung maaari nating ma-share sa ating community na maghahatid tayo ng mga programs na panigurado ay magiging sustainable ito sa kanilang mga pangangailangan at kahit ba yung mga, kumbaga, short-term lang muna kapag hindi talaga makakaya yung mga long-term programs. So, dahil nga po ay naabutan kami ng pandemya sa term ko po, akademikong taon 2021 to 2022, marami kaming mga gawain isinagawa sa virtual platform. Gayon pa man ay hindi to naging dahilan po na hindi kami makapagsagawa ng mga community engagement program. Maliban pa doon ay nagkaroon din kami ng Piso Busog feeding program. Nagkaroon din kami suporta sa kabataang atleta na kung saan ay nagbigay kami ng mga sport equipments sa aming chosen beneficiary dyan sa mga, kumbaga, malayo ng mga paaralan sa city proper po. At of course, nariyan din ang Project Matuto. Yung Project Matuto po is educational project kung saan ay pumupunta kami sa mga paaralan na hindi naabutan ng tulong, halimbawa na lang ng mga school supplies. So nakapagbigay kami ng more or less 700 set of school supplies during the pandemic po. At ang lahat ng mga ito ay nalikom lang namin tungo sa donasyon. At maliban pa doon, nagkaroon pa kami ng mga tree planting, clean up drive, malapit po sa Baybay dahil kilala din naman po ang Mati City, no, sa magagandang mga karagatan. So ilan yun lang lamang yun sa mga nagawa naming mga programa noong pandemic po. Alright. Unsa ba ang nakatukmod sa imuha or rason in continuing extending a hand or helping the community at a very young age? You're 22, right? Yes po, 22. So ako po talaga, ma'am,
mula pa noon, nagsimula ako nung sa high school, though naging part na po ako ng Supreme Student Government nung nasa elementary ako. Pero pagdating ko po talaga sa high school, doon ko nahanap kung ano nga ba yung dahilan ng pagkabuhay ko. Patuloy akong maglilingkod at maghahatid ng tulong sa aking kapwa sa anumang paraan, sa talento at kakayahan ko man, sa kaalaman ko, o kahit ano man ang meron ako na maaari kong maibahagi sa aking kapwa. Dahil ito yung nakita kong dahilan ng aking pagkabuhay at ito yung simpleng paraan ko na maibahagi lahat ng mga natatanggap ko sa ating poong may kapal. Until when are you going to help the community? Sa buhay ako, hanggang sa hinihinga ako ay patuloy akong maghahandog ng tulong sa aking kapwa. Alright, para sa iyo, ano ba ang definition or kahulugan ng isang pagiging leader? Okay. Para sa aking leader, ang misyon mo talaga ay hindi lamang makatulong. Ang pagiging leader ay kumbaga you will pave the way para makatulong ka sa iba na maging leader din sila. Hindi sa lahat ng pagkakataon na ikaw ang siyang maglilingkod, ikaw lang parati ang maglilid sa kanila. Nariyan ka sa posisyon mo upang mag-discover ng mga potentials nang sa gayon, sa pagdating ng panahon, sila naman ang maglilingkod o kumbaga ang maglilid sa atin. Alright, for sure, daghan kaayong nagtanaw sa tuwa karon nga mga estudyante, mga gusto pod nga mahimong leader pod no. Unsa ba imuhang ma-advise kanila or unsa ba imuhang matambag? First and foremost po, no, lalo pa tayo ay mga student ba? Dahil student leaders nga po, no. Unang-una sa lahat ay kinakailangan matuto tayo ng tinatawag nating time management. Kasi marami sa atin ang pag pumapasok tayo sa larangan ng leadership, nawawala na yung focus natin pagdating sa pag-aaral. Dahil ang tanging, kumbaga ang focus lang natin ang mga activities na dapat gawin natin, yung paglilingkod, where in fact, na unang-una sa lahat ay nariyan tayo yung pangarap natin na makapagtapos. Kaya naman mahalaga na alam natin yung time management. Nang sa gayon ay mabalanse natin yung hilig natin na makapaglingkod at the same time yung makapag-aral tayo at makapagtapos. Dahil unang-una sa lahat, ito yung pangarap natin lalo na ng ating mga magulang. Alright, daghan kayong salamat Hannah Fe Morales o si Pai sa imong panahon dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Tutok lang mo mga kapuso, kay mo balik pa ang inyong programa, ang At Home with GMA Regional TV.